Okay, good morning. And then, set ko lang. bala kayo. Yung sino man yun nandyan. Okay, mag-aantay muna ako, ah. ha? Mahirap kasi dito. Walang ano eh. Mahirap internet niya <laughs> Joke. Okay, sino man nandyan. Good morning. Mula dito sa Pransya, dito sa Paris. No? Ah, sandali po tab. Um, okay, tama na yan. Okay, kamusta po ang lahat? Uy, Jack, Jack Patti, kamusta ka? Brother. Na? Okay lang ba kayo? Tatanong ko lang kung okay kayo kasi yung, yung, yung si Norma tayo hindi daw okay Totoo ba, Jack Patty, na ha, nag, uh, nagbabaliw-baliwan itong best friend mo sa bilangguan? Totoo ba yan? Na he is uh, eh, empath parang uh, nag nag ano siya naging Baliw-baliw siya I <laughs> like your hair do kaya to na ko so ano totoo ba na nagbabaliw-baliwan itong si Norman Mangusin sa bilangguan ah may alam ko Merong kang ano doon eh meron kang contact sa lobe sa bureau eh so ayun nagbabaliw-baliwan o no, yung hinayupak eh ito lang naman ang aking punto de vista. Ah. Uh napapansin niyo naman siguro kung paano magtrabaho yung kanyang mga IT, yung mga kanyang mga kaibigan, mga vloggers, meron nga meron ay oh, shout out sa iyo Kamo Eva, kapitana ng biyahe kaya ta RC Techico Cruz. hindi na ubus mga tanga bobo at grabe pag sa panoon nila si Sormano. Mono. Mhm. Mm yan Dels Cabardo kapatid, shout out. Mary Ann and Vic Valentona, kan kanakan. So, matagal ako foundation. ni Norman ako sin pool ba doon. May batya. Uh Oo, -oh, may batya. Malaking batya yun at saka sigurado siya mag para doon. <laughs> Maribel Coloma, magtibay Jasmine Chloe. Hello. Ito ang ano lang kasi, nag-usap kami kanina ni John Arsono no, regarding, alam mo na, you know, you know, you, you know the principles and uh, the ideas of John Arsono no, is very uh, exceptional, you eh, know, exceptional siya sa dahil it's beyond uh, 'yung paninindigan niya kasi mas para mas matibay pa sa isang normal at pang uh, Alvin Enriquez shout out sa isang tunay na Pilipino ano isa pasintabi to sa mga kapwa ko Pilipino but uh, i saw John Arsonos uh, principal is very unique kumpara sa atin dahil uh, i mean natin Pilipino man 'yan pero may duguyang Pranses ano TV yun, may inagaso lang ako para sa ating lahat. Oh, okay. Saan ba pupunta? New York? o, <laughs> oh, pabili ng Apple. <laughs> di ba? So, Ruth Di Guzawa ng Japan. Johnny Gif, shout out. So, yun. very exceptional kasi yung principle ni ni insist I'm true blooded Marcos no one will take that away from me oh yun kasi nung halingan yun si Nino Barsaga gusto ko pag sample ng utes <laughs> mer meron ka ba mer mer no uh, actually papapunta tayo diyan sa ko yan si yang mga yan si Ninyo si uh, Jojo De Guzman Spencer Lacalle ah uh, tatapikin natin yan. pero punta muna tayo sa pag-usapan namin ni eh ni John Arso no, napaganda yung topic namin ni Brother John I know the Brother John is uh, going to watch this one no? napakaganda kasi sa totoo lang ha kung hindi nyo napapansin uh, nililin lang tayo ng mga vlogger mas especially ng mga kasabwat ni Norman Makus hindi sa social media ito nagpapakalat sila ng mga fake news uh, uh parang dinidiscredit nila ang uh, ang ang NBI, sinasabi nila na pinopolitika lang daw si si Norman Mo. Hi, Mami Lourdes. Jelay. Jelay. Francisco, shout out. Pinopolitika lang daw si Norman Mangusin. Da. Pupolitikahin mo, ito, to, 2016 pa yung kaso. Eh, kung sana kung pinulitika yan, hindi eh, dapat right then and then. Di ba? Kinapture na Nagtago nga lang. Kaya nga nag-iba ng pangalan. Eh. Para makapagtago. He tried to escape doon sa kanyang kaso. Alam niya yon, aware siya doon. No? Kaya yung sinasabi ninyong pamumulitika, ang yun. At saka, Diyos ko naman, huwag nyo naman bastusin ang Bureau, ang National Bureau of Investigation dahil yan ay isang institusyon na siya nagpuprotekta sa ating mga mamayang Pilipino para tayo hindi maabuso at ipagtanggol tayo sa mga manuloko gaya ng tao ito, No? Dinidiscredit nyo naman yung mga kanyang mga kanilang mga training, yung kanilang pag-aaral bilang mga abogado, eh Diyos ko, NBI na nagtatanggol sa, sang, sa sangkatawang Pilipino mula noon hanggang ngayon pa. Sino unang tinatakbuhan natin pag may mga heinous crimes? Di ba, NBI? Tadi no tayo nagpapatulong kung, kung meron tayong gustong pe, pe investiga na hindi kaya ng mga polis. Di ba, NBI? Ebok Aragones. Nandiyan ba? O, oh, dito yung kumare ko, Rose. Oh, Rizalino Pantanilla, Bro Eko. O, oh, nandito sila, Angelo Alvarez. Okay? So, it's so unfair doon sa doon sa institusyon ng NBI kung gaganyan ni naman natin. Well, hindi ko mabe no. But may may tulad nung lagi kong sinasabi na kung mayro mga tumataliwas na mga ahente diyan sa institusyon, wala mo help. Okay, sige, ingat, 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 ingat kapitana. And uh, good luck to your uh, mission, no. So mission para sa bayan Maraming salamat. Uh, so, marabi uh, marami man tumataliwas ng mga ahente, mga kawani ng, ng institusyon ng NBI, dyan sa Bureau, pero yung institusyon per se, hindi mo, hindi mo, hindi mo kayang basagin. Eh. Yung integridad niya, sa totoo lang. Eh. Dahil, it is an institution made by honor and integrity and dignity ng mga Pilipino. Yan na yung icon natin. Eh. Kumbaga, bagas sa kung merong tayong alinlangan na gustong pa NBI is always be there. Kaya, kaya ito mga ito mga tabobon to mga to kasi eh discredit nilang NBI. So, may, may mga nagsasabi nga diyan, na siguro may mga patong. Hindi naman natin maalis eh sa lahat lahat naman ng ahensya ng gobyerno, sa lahat naman ng ahensya pribado o publiko. Nandiyan na yan, may mga latak talaga pag-uutak, may mga latak talaga sa lipunan. But the institution itself ay eh may dignity para sa akin ng NBI. So, huwag na discredit niyan. Ang inaano ko lang is yung mga, yung mga nagpapakalat ng fake news. Meron tayong batas dyan na uh, it governs, it's all about fake news. Eh, sana naman, eh, mabigyang katarungan ang mga gina, ang ang aming ang mga publiko dahil uh, masasabi nating nagki-create ng ano eh ng alinlangan eh, sa paniniwala eh sa batas dahil sa ginagawa ng mga tabubong to tulad-tulad na tulad na yung nasa Saudi Arabia na si Melvin Obnyala, si Jojo De Guzman, na sinasabi nila nakauwi na si Bakbak Pablo. Sino pa ba? Nino Barsaga, yung nandito sa Paris na sinasabi, qualified sedition case yun eh. they are creating misconception that may lead the public to untrust the NBI. That is a sedition case. So, pinag-uusapan nga namin nung kaibigan ko. Actually, hinamong ko nga si Bernard Chong eh. Lately lang eh. Nasabi ko, ngayon na nakakulong na si si Mangusin, ano ang stand mo? magfa-file ka ba ng kaso, ng charges, o di kaya kakampihan mo siya at ipagtatanggol mo siya. Yun yung, yun, yun, ano eh. Yun yung, yun, yung, yun yung hamong ko sa kanya. So, taantayin ko kung ang sagot ni Bernard Chong regarding dito. Kasi nung nag-usap kami, kunwari daw, maki, mag, ano, noon na, mga amantago month ago, sabi niya na he will help na makuha ang hostisya ng mga victim So, let's, let's, tingnan natin dito no, na kung ano yung stand niya. O baka naman kasi, di ho man, o baka lang ha, Bernard ha, na, baka naman kasi ginagamit mo yung yaman mo para guluhin mo yung kung Pilipino. Ha? So, ito, hindi kita, hindi kita, hindi kita hinuhusgahan, Bernard, but we have, we have, you have to stand firm on your, on what will be your decision. Ha? Di ba? So, kasi kung, kung, kung hindi ka, sinasabi mo, na, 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 na Uh, grabyado ka ni Norman Mangusin tapos hindi ka rin lang mag ng charge at hindi, hindi ka maghahanap ng justisya, eh malamang kakampinga O kaya eh ginagamit mo yung yaman mo para guluhin ang, ang, ang bung Pilipinas. Kasi hindi gagalaw ng ganito si ano eh, hindi gagalaw ng ganito si Norman Mangusin kung walang protector yan. Naniniwala na rin ako eh, na si Norman Mangusin, kilala niya yung mga at may kinalaman siya o di kaya may alam siyang kwento tungkol sa si pagtumba kay Richard Chantelian. Kasi, napakasimple. Ang isang ang, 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 ang mga sindikato, ang mga sindikato magkakakilala yung mga yan. They know, dahil, sabi nga nila ha? Eh, huh? You had to be more, Ha? Huh? kailangan mo maging malapit mismo sa iyong mga kaibigan pero dapat mas malapit ka sa inyong mga kaway. Kasi kung yan, mga sindikato, magkakalaban yan, kilala nila ang kanilang mga sarili. So, may, may, may nag-feed sa akin. Actually, this is last week pa. I have to, na, na, actually, hanggang, hanggang ngayon, bine pa namin. No? That, sa mga concerns na pulis doon sa pagpatay kay, kaibigan Bigang Red, may mga, may mga kaibigan din itong si si Mang Usin. Most especially diyan sa may diyan sa may HPG. No? So hindi natin pwedeng i elision yun, eh, yung scenario na 'yon. But still for the benefit of the doubt, tayo sinasabi yan for the benefit of I'm just, I'm just very disappointed sa mga taong akala eh may pa Same with me. Nasayang yung oras ko, nasayang yung panahon ko, nasayang yung sakripisyo, nasayang yung mga yung mga inisyatibo na kung saan eh, nagsakripisyo ako na kausapin yung mga nagbabangayang grupo para magkaisa, para sa mga taong ito. May mga nag-aaway na, brother, ikaw na lang bahala. Pagpapahinggan ka naman ng mga yan eh. So, kinakausap ko yung mga nagbabangayan. And yet, po, tayo na. ako, ako pa isasakripisyo. Ako pa ang gagawing masama ako pa ang gagawin ng gugulo. Eh kung hindi lumabas hindi hindi naman lumabas yung mga Talino Warriors, hindi naman lumabas yung mga may paninindigan tulad ng mga kasama dito. Siguro sandamuhan na ang naloko ng taong 'to. Tapos ipopospanila na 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 kakandidato daw senator, kakandidato daw presidente tapos so sumbatan si Bongbong Marcos na kesyo daw ay ako ay isang loyalista. Eh, tanggalin daw ako. Sino-sino makakapagtanggal sa akin sa loyalista? Ha? Sino makakatanggal sa akin? Ang loyalista ay walang registration. Ang loyalista ay nasa puso. Ang loyalista ay nasa gawa. Sino papaniwalaan ni Bongbong Marcos sa atin? ako na nagtatanggol sa tamat dapat para sa kanya, panlaban sa mga pamilya, o kayo na kumampi sa taong nang gugulo at bumaboy sa kanilang pagkatao? Sa tingin ninyo? Sa tingin ninyo? ni Bongbong Marcos sa atin? Ako o kayo na kumampi kay Norman Mangusin? Tanggalin na natin yung usaping loyalista rito sino ang dapat kapanipaniwala dito? NBI ba o kayo na naglalabas ng mga fake news? O, sa NBI ako. Sa NBI ako. Walang katumbas na wala na wala nang second ano eh, second to eh. bakit kaya lamang pagpag-isipan ipapalit ko ang integridad at dignidad ng NBI kumpara sa mga tabubong to no doon ako sa si NBI. Dahil yan ay imahe ng dignidad at katarungan sa ating, ng ating bansa. E samantalang ito mga to walang alam po di magpakalat ng fake news, pagmumura, pangaalipusta, paniniwala sa kagaguhan. Tapos, kaming mga nagsasabi ng totoo, hindi nga namin kayo pinipilit na maniwala sa amin, inilalatag lang namin yung ebidensya. Tapos kami pa kwe-questionin eh, may nagsabi pa sa akin kanina, lintik na yan, talagang gusto ko nang basagin ko, cellphone ko talaga, eh. sa galit. Eh. Sabihin ba niya na, pakiusapan ko daw yung mga nagpail ng kaso para iatras, para daw patuloy na magtumulong itong to tabubong puon nila. Gago ka ba? Unang-una, -una, hindi ako nag-file ng kaso. O sige, kilala ko sila. Pero anong, anong sasabihin ko sa NBA? Oy, tigilan nyo na lang para makatulong. Para makapagbigay pa daw ng bigas. Puto, nasaan nga yung bigas? Ratio ng mga Pilipino. Walang isang porsyento. Walang isang porsyento sa populasyon ng Pilipinas ang natulungan ng tarantadong tabubong to. Pero, sabihin ko, mas malaki ang porsyento na loko niya. Isa na kayo mga tabo ko. Dahil nagpapaniwala kayo sa gonggong na to hindi naman pala totoo. Ito yung hamong ko kanina eh. Hindi ako galit. <laughs> Ito yung hamong ko kanina. Yung mga kaibigan niya na nagsasabing mabait, na nagsasabing nakakatulong, yung mga nagsasabing siya ay puon, siya ay santo. Napakadali lang yan eh. Pumunta kayo sa si NBI, gumawa ka ng affidavit, magprotesta kayo doon, palabas inyo. Oo, oh, tulungan nyo siyang makalabas o kaya bayaran nyo yung piyansa niya kung talagang kayo ay mga kaibigan. Sabihin ninyo, sumakay lang kayo dahil popularity, sa popularity ng tao dahil nga, yeah, yeah, sumikat siya sa online eh. Sumikat siya sa online. Pero, aminin natin na hindi nyo kaya siya. Iiwan nyo din yan sa ere. Eh. Nagpapasikat lang kayo eh. Sumasakay lang kayo. Nakikiride on lang kayo para ito katulad ng mga vlogger niya para dumami ang subscribers. Okay lang na muramurahin nyo kami, light-lightin nyo kami, pag, pagbibintangan nyo kami ng anong kasalanan po, tayo napatingan ng rape ng kambing, binintay nyo sa akin eh. Puta <laughs> <Taki> na <lang> yan. O, <laughs> di ba? So, ano yun? Dahil gusto nyo lang na maging sikat kayo, maging fame kayo, mistake and discard nyo eh. Gusto nyo pala maging masikat eh. O bakit di kayo umakyat sa pinakamataas na bilig, tumalun kayo. Kinabukasyon, no? after mga isang minuto, sikat kayo. Di ba? Pero yung manliling lang kayo ng ibang tao para sa inyong sariling kapakanan, anong klase tao kayo? Yun lang naman akin eh. So ito, binibigyan ko ng ano, pagkakataon yung mga yung mga kababayan kasi hindi kasi muna nag-research ang mga naniwala kayo na nilang kilala yan samantalang tayo halos five years yes, ha Almost five years kami lumalaban. Alam ni alam, alam ni Mare Rosian dahil napag-uusapan namin yan sa silaw noon pa. Napag-uusapan napag namin yan noon pa. So, hindi ko nakakadisa, pero okay lang. Disappointed dun sa mga tao na naniniwala. But, wala sinasabi ko, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa puhuli ang lahat kaya nyo pang ibangon. Lalo na ngayon, halatang-halatang ginugulo na naman tayo gamit ang social media. Actually, andyan nga eh, si, si, si Tatay Boy Mejorada, tinanong ko nga yan kay Arjuno, what do you think? Ano kaya yung pwede natin gawin? All you to do is mag -ingay. Na bakit? Di ba meron tayong ano, karapatang magsalita kung ano yung ating napupuna sa ating pamalan eh. karapatan natin yung bilang mamayan eh. Alam nating may kalukuhan eh. Ibinubunyag natin. Nasaan na yung right? Ano yan? Self-expression. Nasaan na yan? Nasaan na yung karapatan natin sa ating malayang pagpapahiwatig ng ating mga nararamdaman? Nasaan na yan? Nasaan na yung karapatan natin mag maghayag ng ating kaisipan, malayang kaisipan hanggat wala naman tayong binabalahuran tao siguro at siguro kung meron tayong pinapakita ng ebidensya eh Diyos ko, ito I strongly support ano eh, si Mr. Manuel Boy Mejorado eh. kasi ang nilabas niya naman eh is kabuktutan ng gobyerno about the PDAP about the DAP about how how that convention center build up na hindi naman napapakinabangan And yet, pinulit, yan ay good example. Si, si Mr. Boy Mejorada na siya ay pinuliti ka. Dahil ginamit nila ang kanilang impluensya para ipindown yung tao. Ang kasla, wala naman tao, naglalabas lang. Well, kung naging, expressive siya o gumamit siya ng mga salita na, na ano, eh gumawa rin naman silang kalokohan. Eh. Yung mga, yung mga politikong yun eh. Di ba? So, Jay Sanchez, Mang Eddie Cañaveral, shout out. Eh, ito lang, eh. Ito lang. Ni sa mga susunod na araw, susunod na linggo, meron na namang asong kakahol-kahol sa social media. Abangan nyo yan. Kasi nal naluluto na naman sila eh. Niluluto na naman nila. Kasi hindi, hindi nag, ano eh, hindi nagmaterialize itong pagpapalabas kay Mangusin eh. You know, Mangusin is, is next to be koi kasama yan sa kasama yan sa gameplay game plan nila na mag-create ng kalituhan sa mga Pilipino. I'm sure, I'm sure. Kasi may nagsabi na sa akin eh, that Mangusin is next to Bicoy and then meron ulit. Dahil hindi nag-materialize yan, gagawa ulit sila ng stage. Stage play ulit. Propaganda ulit. So, abangan ninyo ah. May lalabas na namang asong, asong ulol na kakaul-kakaul na naman dyan, yung dating senador. So yun, gagamitin na naman nila yung kanilang mga tabobos, yung mga kanilang mga kulay, dilaw, no, sana makuli yung mga nagpapakalat. Yes, and we urge, we must urge the NBI to file cases dito sa mga nagpe-fake news. Bakit si Moca, sinasabi nilang fake news, hinuli, samantala itong si kalbo hindi uhulihin, eh diwawo. 'di ba? O tulad nung nasa yung nasa Saudi Arabia. Kailangan pilahan din niya ng kaso. Dahil nagpapalabas sila, nag nagki-create sila ng kalituhan sa buong mundo. O, diba? si Bakbak Pablo na dago, si Jojo De Guzman. Yan, mga yan. Dapat napilahan nila yung mga yan. O, diba? si Kabisa TV, sa rin yan. Di diba? Kaya nga po, kala mo porkit mag-aradamit mo ang tao. Hindi lahat ng guwapo may shota. Hindi lahat ng na mayaman, nagpapanggap na mayaman, totoo mayaman. Eh, hindi lahat ng matatamis na salita, totoo. Minsan, uh, kadalasan, nagsasalita ang isang tao ng matatamis na salita para pagtakpan ang pait, ang tunay na pait ng kanyang pagkatao. May lumalakad naman. Rega regarding do sa... Ayan, nakala naman kuya. <laughs> Regarding doon sa sedition case, I think hindi hindi bulag at hindi pipi hindi bini ang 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 bureau. Nalalaman nila yan dahil uh, sabihin natin meron, meron meron, meron nagpupush. Kasi may paglabag sila eh. So, ano 'yun? ah uh, Aregluhin dahil ano, bla bla pakilala pa. Isa akong Duterte vlogger. Utang ina, bakit ko Duterte vlogger ka? karapatan mo na lahat para manloko, karapatan mo na lahat para magpa magpakalat ng fake news. Kung talagang DDS vlogger ka, you have to be responsible in. You have to be responsible on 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 the content of your vlogs. Dapat hindi ka nag Okay, nagbumura nga naman ng presidente, sige, bigyan na, ibigay na din 'yan. Pero yung magpakalat ka ng kasinungalingan, yung odjukin mo ang publiko na maniwala sa iyong kasinungalingan. 'Yon ang maling-mali doon. Yun ang mali-mali doon. Dahil, nalilito mo yung taong bayan eh. Nalilito mo yung pangkaisipan ng sangkatauhan eh. Nagiging salot ka na ng lipunan eh. And then, you are being proud po na ikapag DDS vlogger ka. Ba? Kahihiyan ka. Isa kang kahihiyan. No? O, una-una, yung paniniwala mo, bali, baluktot. Kasi, so, eh, isa ka ng kahihiyan. Kasi pagtanggol mo na yung taong may yung may naagrabiyado sa yo, ng iba eh. Malaking ano na yun eh. Malaking discredit na yun sa pagkatao mo eh. pero Kuya Jerry, pa naman. Hindi ko nga mabasa pangalan mo. Ano ba? <laughs> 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 Lolo ko to eh. Ginagawa mo ako, ano ba yan? Japanese ba yan? Japanese ba yan o Korean? Hindi ka ko marunong magbasa. Sinigaw ko na yan sana. Totoo naman, kahit anong gawin pangit talaga at bata, yung batang na, nako, ito ka na naman. So, yun ha. So, kung talagang vlogger ka, you have, maayam, mas bilib pa nga ako sa mga nagpapatawa eh. Reply. <laughs> igi magano ano kayo dyan. Eh, kung talagang vlogger ka, you must be responsible enough doon sa content ng vlog mo. wag yung pagbabanta, wag yung pagmumura kung sa at saka kung vlogger ka, stick to the issue. Huwag kang lalampas dun sa issue. Eh, kung, gug lumampas kay issue, magre-retail Unang kita ko pa dyan si kay Mang Usin. Nag-effect no? O, oh, totoo. Thank you. thank you ka na naman eh. Dito naman yung mga thank you, thank, thank you wish na to eh. Sabi ko siya, walang pasalamatan eh. <laughs> oh, lahat, la almost ha, doon sa average na siguro, mga 40, 50 na messages na natatagap Mga 20 doon pasalamatan Diyos ko. Well, syempre, kapag nagpasalamat kayo, pasasalamatan ko din kayo. Eh, wala, wala, wala nakatapos ang pasasalamat, to. Mga kapat, mga kaprinsipyo, eh, no? <laughs> Di ba? So, eh, at saka marami pa naman, marami pa naman talaga sa tulad nung meron ulit dyan na isang nag, uh, ano ba yun, yung networking, uh, pinapaimbestigan ulit nila sa atin, uh, for public awareness ulit, for social awareness, eh, Natignan naman natin yung credit nung nung claim nila, yung complaint nila. May eh, meron, meron naman talaga. So, yung the next few weeks or few days siguro, tutulungan natin sila para i-connect. Actually, binibuild up na natin yung ano eh, 'yung complaint para sa legal uh, ano naman na na pagkuha ng kanilang hostesya. So, kung sino man ha, yung mga biktima nitong kaibigan din to eh, kaibigan din to ni ni Norman Mangusin, ni ito ba yung Rick ni oh kung sino yung mga may makareklamo diyan kay Rick eh, lumabas lumabas po kayo ha ah, para kun ah, hanapin o kaya ihagilapin ang inyong katarungan at hustisya para sa inyo dahil naloko kayo eh pinagpaguran niyo yung pera and then pagtatamasaan lang ng hayop na to tapos ipamimigay tigda dalawang libo tapos sa kanya yung credit buti sana kung namimigay niya oh galing ito sa mga pera na mga kinulimbat ko dun sa mga ano ko. Networking ko, dun sa downlines ko. Ano? Ano? Eh hindi, sinasarili niya yung credit eh. Diba? Na, di ba? Ano kahit ikaw gawin po kung tutulong kahit lahat. Uh, ayun eh. <laughs> Ay, yeah, eh. Ayun eh. Mamaya, bibigo na lang mamaya. So, yun ha mga kapatid. Yun lang ako ha. Na maraming... Abangan ninyo, maraming manggugul ulit dahil hindi nagmaterialize yung panluloko nito. Ano, hindi umabot ng tatlong buwan di umabot ng hundred days naman yung panulo. pero nagpapasalamat ako talaga lumutang ulit itong si ano si Mang dahil sa totoo lang 2016 pa na <laughs> 2016 pa talaga akala ko lumubog na ng tuluyan lumutang pamparanta eh. oh so, sabi ko totoo ba to oh ngayon huli ka hindi na kita pakakawalan oh panis salamat at saka binabati ko yung ano babatiin ko dito ah hindi lang kasi wag nating hindi lang naman kasi NBI lang nagtrabaho diyan na mga agency. Nagtrabaho din po ang CIDG. Nagkataon lang po na nagkataon lang po na, nauna nakauna na, ang <laughs> ang NBI. No, pero sabi naman kasi nung tropa yung kaibigan natin yung isang lieutenant colonel diyan sa sa CIDG eh. Kahit naman na sino na makakuha sa amin. Ang importante, matigil na ang kanyang panuloko. So, uh, hindi pwede, hindi pwede nga uh, physical torture, hindi. Mas maganda yung ano, psychological torture na kong tawagin. Ano? ipakita natin, ipamulat natin sa kanya yung makanyang nagawa. At malaking bagay yun yung kahihiyan siya sa kanyang angkan. Sa totoo lang. Malaking, katihiyan, malaking bagay na yung kahihiyan siya sa kanyang buong angkan. Dahil, alam mo, yung pagdanyang mga tao kasi parang may ketong na yan. Ay, putang ina. Yan, anak niyan, uh, nanay niyan niya, nanay no? kapatid niya niya, no? yung manlulong patabobo, gagawin niya. That is, a, that, that is a psychological torture. No? Kaya, Diyos ko, ay, binabati ko nga pala yung hari ng TikTok nandito pala yung kumpara ko si Ronald Alemania. O, yung Mary Josie Kasupang. So, eh, yun mga kapatid, abangan natin marami pa. At doon sa mga magpapakalat ulit na lalabas na si Tabobo, ay yung, yung puon ninyo, huwag na po kayo umasa dahil sa dami ng mga susunod at mga na-file na sa kanya. Ay mamaya, ngayon pala. Oy, oh, eh, malamang nabasahan ka na, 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 inquest ka na no. Okay. Malamang na inquest na 'yan sa ngayon kasi Friday ngayon eh. Uh, so, yung mga umaasa po na lalabas pa si Mangusin, matulog na lang kayo, mas ma mas maigi pa managinip na lang kayo sa kaysa mangarap kayo ng ganyan. Hindi na po mangyayari 'yon sa totoo lang. Promise. <laughs> promise na totoo lang at saka marami pang kaso na lulutang parang tae maglulutang para araw mga kabuti. ha? Uh, salamat Ramil Janet maraming salamat dapat sa kanya torture din yun hindi naman, huwag kang bayulente masyado kang bayulente sa tangkad mo yan mabayulente ka pa ay yung violent hindi maganda violent lenten tao. Dapat pinapatay, ay dapat pinapakain yun. O nga pala, ito ulit, ulitin ko sa mga kaibigan na nakisausaw, sa, sa mga kaibigan ni Norman Mangusin na nakisausaw noong siya ay sikat. Bisitahin nyo naman yung tao. Diyos ko, wala, mga walang kwenta kayo mga kaibigan. Nung sikat yung tao, yun, gano, oy, pabati naman sir, paano naman. Gano'n kayo, tapos ngayon nakulong na, kinahihiyan nyo na. Sir, Ka uh, Sir Kelly, oh. Yeah, si Doc, Doc K, eh, Kelly, Kellogg's Dayag. Maraming, sal maraming salamat doon sa interview kahapon. Pinapangarap ko talaga ma interview mo. Noon, noon, pe. Eh. Tatlong taon na tayo nagbabakbakan dito. Hindi mo pa ako in interview Salamat na lang dumating yung kahapon. No? So, I'm very optimistic naman. Na. Ano. Basta, ang alam mo, at, at Actually, yung mga ibang vlogger kasi tulad na na-confuse na, na, ako yung mga DDS Avengers, sila, si Nahanso. Alam, may ilang, ilang, taon na rin kayo magkakilala ng mga yan dahil kay Presidente, no? Yung si I.B. Kaliaw, si Inday Mahay. Yan, yung mga yan, eh. Yung mga tao yan, ang, ang, ang bibigat ng mga yan. Ay, pasensya na, pero walang video. Next time, sir. next time, Doc. Next time, Doc. Marami pa ng pagkakataon. Tsaka marami pa tayong pagsasamahan mga kasong ganyan. Kasi maraming bangenge talaga. Manggugulo at manggugulo sa lipunan. Ah? We, had, we had to make an awareness para dito sa mga tao para magising no? So, yung mga bashers naman namin, mga bashers ko lalo na eh, tulad nga nung nasa TikTok ko, eh, enjoy lang kayo. Eh, oh. Ah, lalo ko kayo gagalitin. <laughs> Maraming salamat sa inyo, ba? Mabuhay lang yung Pilipino.